Matinding batikos ang nakuha ni Tony Gonzaga mula kay Eric Mate. Tinawag pa ng sikat na direktor ang aktres TV host na oportunista. Alamin ang buong pahayag ni Eric Mate tungkol sa isyong ito. Pinalaga ng award-winning filmmaker na si Eric Mate si Tony Gonzaga dahil sa unbothered post nito sa Instagram bilang sagot sa pambabatikos sa kanya ng publiko. Hindi nagustuhan ng veteran director ang tila pagmamalaki ng TV host actress at vlogger sa gitna ng natitikmang masasakit at malilisyosong salita ngayon mula sa netizens. Matindi ang naging banat sa kanya sa social media matapos maging host sa proclamation rally ng presidential candidate na si Bongbong Marcos at sa katandem nitong si Mayor Sara Duterte. At mas lalo pa siyang nadiin nang ipakilala niya ng bonggang -bong sa naganap na rally si Representative Rodante Marcoleta na isa sa mga kumontra noon sa pagbibigay ng bagong prangkisa sa ABS-CBN. Kasunod nga nito, nagbahagi si Tony sa kanyang Instagram account ng screenshot mula sa social media post ng isa niyang fan na kuha sa rally at nilagyan ng caption na Unbothered. Nirepost ito ni Derek Eric sa kanyang IG na may napakahabang caption kung saan sinabi sabi niyang speakable disgusting and really crude ang naging stand ni Tony sa pambabati ko sa kanya Everyone has a right to their own political stances but when Hitler runs for office after slaughtering millions of Jews and you still support his bid the least you can do is acknowledge all the blood he has spilled and with integrity stick to your own crazy misplaced loyalty in private or in silence the atrocities of Hitler was a history that has been written that actually happened and that no one can refute in the same way the plunder and the horrors of the marcos regime to our country the philippines that no one has claimed responsibility until now with the players still roaming around free moneyed, and powerful is irrefutable and a historical fact that cannot be forgotten and rewritten. The victims of both the Holocaust and our martial law were all real people with names, families, and siblings that walk and talk the earth then and even survive by descendants until now. No one can ever say they didn't exist. Ang simulang pahayag ng direktor. Anipa I cannot fathom anyone who have access to the same historical facts from our books and youtube like everyone else can still have the gall to hold their head so high to the point of being so arrogant and obnoxious to brush away critics and dissenters even acknowledging and flaunting it with such an insensitive hashtag that is just incomprehensible to give your support to any political candidate whether or not, out of affinity, blood, or loyalty, is between you and your conscience. You can do whatever you want with your celebrity power and God's guidance because this is a free world after all. But to be brazen, arrogant, and snooty makes all of it despicable, disgusting, and really crude. What makes you people so emboldened, seeming almost like untouchables, to never have the decency to acknowledge with humble, bowed heads and with Almighty God as your witness? That that you are on the side of what history had unmistakably and irrefutably proven to have been part of the plunder and corruption of the Philippines then and now. Impunity and apathy run so deep in all of us. Hashtag bothered ni Direk Mate. Maraming sumang-ayon sa IG post ng direktor, kabilang na sina Lotlot De Leon, Jano Gibbs, DJ Chacha, Ina Filio, John Arcila, Mikoy Morales at Direk Quark Hinares na nagsabi pa ang hindi talaga siya makapaniwala sa naging desisyon ni Tony. Komento ng director at movie producer, I can't believe she actually introduced Marcoleta at an event, the man who was responsible for shutting down the company that built her career. Hindi lang impunity and apathy eh, oportunista talaga. Marami rin ang komisyon sa loyalty at pagtanaw ng utang na loob ni Carla sa Kapamilya Network matapos siyang sumampa at mapanood sa campaign rally ng presidential at vice presidential candidate na sina Ferdinand Marcos Jr. at Sara Duterte Carpio. Kumanta doon ang nanay ni Daniel na kumakandidatong third nominee ng Tingog Party List. Ang kasalukuyang representative nito ay si Yeda Romualdez na isa sa pitumpong kongresistang bumoto na huwag nang bigyan ng bagong prangkisa ang ABS-CBN. Nagpaalam na si Carla sa morning talk show niya sa Kapamilya Station ng Magandang Buhay bago mag-file ng Certificate of Candidacy noong October 2021. At dahil nga rito ay may mga bashers din ang aktres na nangninega kay Daniel dahil nga pareho silang konektado sa ABS-CBN. Pero bakit nagawa ni Carla na umanib sa mga taong naging daan para mag-shutdown ang pinagtatrabuhan nilang network? Matatandaan na kabilang si Daniel sa mga palabang kapamilya stars na nanandigan para sa ABS-CBN. Kasabay ng pangakong hindi nila iiwan ng kanyang girlfriend at ka-love team na si Catherine Bernardo ang istasyong pinagkakautangan nila ng loob. Pero yan nga ang sinasabi nila. May kanya-kanya tayong desisyon at lahat tayo ay may kalayaan na pumili ng ating ibuboto at iindorso. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron mang kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, Pwede yung i-click ang link na makikita niyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede niyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita niyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na i button. Maaari niyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na inapload upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.